Okay. Dara ako ignaong idol eh. Iya kuya. Yeah. Hiling mo sa. Yeah, ako ni Migo. Migo, kanina ako na sikat na kistan ng idol kayo. Ayun mo kaya sinuot. Good luck. Sige. Anata sa imong performance unya. Watch more videos at Junfel Hilig YouTube channel. Don't forget to hit the subscribe button and also click the notification bell for more updates. What's up mga boss? Welcome sa panibago nating video. And for today's video mga boss, nandito tayo sa Hopsdom kasi manonood tayo ng setup dito sa loob. Ngayong gabi mga boss, may kaabag pre-fiesta concert dito mamayang gabi. Siyempre, nandito ako ngayon. Ito yung access ID ko ngayon. Thank you. So yan, dito na yung ID. Gusto na natin. Yan. So ito na po yung setup dito mga boss. Ayan na setup dito. Yun. So yung mga boss, wala pang nakapasok dito kasi exclusive pa yung setup pa dito mga boss. Kaya ito yung forma dito. Iyon. So chill muna ako dito kasi kakarating mo lang. Mamaya uuwi pa ako dun kasi kunin ko pa yung camera ko dun sa bahay. Ayan. Mamaya dadami tao dito. Punong-puno ito mamaya. Okay. Dara ako ignaong idol eh. Iya kuya. Yeah. Hiling mo sa. Yeah, ako ni Migo. Migo, kanina ako na sikat na kistan ng idol kayo. Ayun mo kaya sinuot. Good luck. Sige. Anata sa imong performance unya. Sige, kita-kits. Kita-kits bro. So ayun mga boss, tapos na yung pintuhan namin. Pintuhan namin ni architect. Yes, sir. Yeah.
Practice, karoon na nagsago. What's up? Yeah. Practice at practice. Para ready na siya nag-perform. Anya. Sana mga boss, na-practice yan para sa performance niya mamaya. Kinahanglan gid i-memorize maya. Higit dali may mong rapper. Salamat. Run out dito. Dahil burn out mga boss, dito na kami sa gilid. Ayan. Dito silang barb. Dito kami sa Gedli. O, pasok na. Ano? Anis, muna kayo ni. Sige na ni. Huwag kayo pataan ni. Sige, be. Let's go! Welcome to my vlog. Happy birthday! Happy birthday to you! VIP pala dito sa Lamborghini. Dito pala kayo sa VIP. Iba talaga pag VIP, nandito lang kayo sa gilid. Pero kung maabot pa to sila, kuli lang. Yay! Siga na! Lalipaya ba? Dali mo siga na ba? Okay na yung tingnan ko. Mag-shoutout ka muna kay X. Pagaw ka? Shoutout sa si X Kadir. Magdani mo X. Shoutout sa si X Kadir. Hindi pagaw. Pasensya na
GC ay! Best dancer, GC. Oo.